So, good morning or good day sa mga viewers nating nagpo-prototype. So, ang project natin ngayon is kung paano mag-assemble ng basic na power supply. So, ang gagamitin natin para sa project na ito is the wires. So, meron ako dito ng dalawang klase. Ito yung duplex na wire. Number 18. Meron din akong duplex na red at saka black. So, itong black lang gagamitin natin sa ating commercial line, yung AC. So, kukonektahan natin ng plug. Then, itong ating red at saka black, ito yung gagamitin natin doon sa output. So, ang isa pa nating need is transformer. So, ang transformer na to is multi-tap. So, ibig sabihin ng multi-tap, meron siyang kanya-kanyang coil ng voltages. So, meron kang 3 volts, 4.5, 6, 9, at saka 12. And then sa kabila naman ito, ito yung manggagaling sa ating commercial line na 220 volts na AC. So, ang isa pa natin kailangan is itong ating bridge rectifier. So, itong bridge rectifier natin, ang kanyang model ay 2W10. So, focus muna natin para makita nyo ang kanyang model number. So, kung makikita nyo, itong bridge rectifier na ito ay meron siyang AC na symbol and then positive saka negative. So, yun yung label ng paan ng ating bridge rectifier. Since ang bridge rectifier natin ay nire-rectify yung ating AC signal into a full wave. So, salip na gagamitin natin ay yung mga diodes na apat. So, ang ginagawa ng diodes na apat ay same lang din ang ginagawa ng bridge rectifier na ito. So, ang mga bridge rectifier talagang ginawa for power supply, para mag-create siya ng isang full wave. So, kapag pinadaan natin yung sa transformer, halimbawa nasa 12 volts, so yung AC nating 12 volts, pag dumaan dito, magiging 12 volts na DC. Pero, yung DC na yon ay hindi pa siya filtered. So, ang gagamitin naman natin doon sa pagpipilter ay itong ating electrolytic na capacitor. So, ang gagamitin ko ay 1000 microfarad and 25 volts. So, bakit 25 volts ang gagamitin natin? So, since bakit hindi 50 volts? So, dito kasi sa project natin, ang maximum na voltage natin is yung 12 volts. So, yung 12 volts, hindi naman siya lalagpas ng 25 volts. So, itong capacitor na ito ay okay na for our application. So, yung iba kasi ay kapag may nakita sa internet na 50 volts ang kailangan, pero ang dumadaan lang naman sa kanya ay 12 volts. So, pwede mas mababa na rating ng ating capacitor. So, kung 12 volts, pwede nga 16 volts gamitin natin capacitor. Since hindi naman siya magtatataas dun sa 16 volts. Since 12 volts lang ang ating padadaanin dun sa linyang yun. So, in our case, 12 volts ang pinakamataas. So, itong 25 volts, okay na okay ito. Then, ang isa pa natin kailangan is itong rotary switch. So, ito,
may nab lang ako sinama. Pero normally ganito lang itsura niyan. Pwede rin siyang tawagin selector switch. So ang ginagawa niya, meron siyang mga pin dito sa baba. Meron siya ditong balehatiyan sa dalawa. So kung makikita nyo dito, meron siyang contacts na kapag pinipihit, nag-iiba lang yung contacts niya, oh. So meron siyang isang common dito. Then habang nagsiswitch tayo, nalipat lang siya ng contact dito sa mga pins na ito. Okay. So bakit dalawa ito? Meron din tayong contact na isa pa dito sa baba, ang contact naman niya dito sa baba lang. So ang gagamitin natin for this video tutorial is itong isa lang, isang side lang. Since itong kabilang side madalas itong ginagamit para sa mga indicator kung saan ba naka-switch yung ating rotary switch or selector switch. So, sa basic muna tayo, ang gagawin natin ay ihinang lang natin ang mga components sa to. Hindi na muna natin gagamitan ng PCB since sobrang konti naman ng mga items natin. So, pakita ko lang sa inyo kung paano i-test itong ating rotary switch or selector switch. So, ang gagawin lang natin is since ito doon natin hanggang papuntang left side. Since yun yung ating 0 volts. So, kapag 0 volts, di patay yung ating power supply. Pag 0 siya, hindi naman siya necessarily patay yung system. Naka-cut off lang yung ating selector switch. Pero may kuryente dumadaan sa transformer, pero yung bayan sa selector switch, naka-cut off siya. So, para matingnan natin kung saan ba ang contacts nito, gagamit tayo ng multi-tester. So, meron ako dito. Iseset lang natin sa continuity. Yan. Yung parang wifi na symbol. Ito. Yan. Ngayon, yung probe natin, kapag pinagdikit natin, meron siyang alarm. So, ang gawin natin, itodo natin pakaliwa or papuntang left. Then, iyanan natin yung isang probe natin dun sa common. Then, hanapin natin dito. So, ito yan. So, tatandaan nyo, ito yung ating seset na sa 0 volts. Pag inilipat natin ito, wala na dito, lumipat na siya dito. So, ito ang gagamitin nating 3 volts. Naluwag ang tester. Ga. Ayusin muna natin ang ating tester. So, balik tayo dito. Ngayon, ililipat ngayon natin dito. And then, dito ang sunod. So, kita niyo na kung paano ang pagte-test ng contacts ng ating selector switch. So, tandaan niyo lang kung saan yung ating pinakasimula, then so on. So, ang gagawin natin, kung ito ay nasa dulong kaliwa,
So, ito yon. So, ito ang 0. Ito ang 3 volts. Ito ang 4.5. Ito ang 6 volts. Then, 9 volts. And then, 12 volts yung dulo. So, okay. So, nakaready na naman ang ating soldering iron. Then, i-connect na natin ito. Okay. So, ang unahin natin ay yung ating transformer. So, tingnan natin yung aking diagram na ginawa para mas malinaw nyo na makita yung connection natin. So, ito nga pala ang ating diagram na gagamitin. So, meron tayong multi-tap na transformer. Ito yung 220 commercial line na kakabitan natin ng plug, AC plug, then multi-tap. So, yung 0, parang yun ang magiging other side natin ng transformer. And then yung 3, 4.5, 6, 9, and 12 volts. Papunta ito sa ating rotary switch. So, yung common ng ating rotary switch, papunta naman sa other side ng bridge rectifier. Then, yung ating positive, pupunta ngayon yan sa positive side ng capacitor natin. And then, yung negative side, papunta na sa negative side ng ating capacitor. So, once na dumaan na siya sa capacitor, ang mangyayari na dyan ay pwede na tayong magano ng linya papunta sa ating output. So, meron na tayo, since DC na siya, meron na siyang polarity na positive at saka yung negative natin. So, nagdagdag ako dito ng multimeter para lang makita yung voltage na nilalabas ng ating power supply. Pero i-ignore nyo muna itong ating power supply since hindi tayo makakagamit ng voltmeter na ito. Paliwanag ko siya later on sa video ito. Okay, so once na okay na tayo sa ating diagram, so i-connect na natin ang ating mga components. Okay. So, itong mga components natin ay ang gagawin natin dito, ilalagay natin sa isang enclosure. So, meron ako dito. Binatasan ko na to para mag-fit itong aking rotary switch o selector switch. And then, bumutas na rin ako dito para sa ating yung sa AC line at saka yung sa ating output. So, meron sa shop nito na enclosure. Ito ay waterproof. So, kung makikita nyo dito, hindi ko lang alam kung saan ko naitabi yung goma. Meron tong goma ang inilalagay dito para waterproof yung kapag itinurnil yun na ito dun sa ating enclosure. Apat na tornilyo. Then, gagamit din tayo ng tinatawag na cable gland. So, ang cable gland, dito ngayon susuot ang ating wires. Hindi naman natin siya gagamitin sa medyo nababasang environment. Pero mas maganda naman tingnan kapag meron tayong cable gland
na dito natin papapasukin ang ating wire. Yan. Tapos, ipapakita ko lang sa inyo. So, yung cable gland. So, kapag hinihigpitan mo ito, magko-close yung nasa cable gland natin. So, mangyayari, iipitin niya yung ating wire. So, kita nyo. So, kung tetesting natin kung magkakasya pa, hindi na magkakasya yung ating wire na gagamitin. So, ang gagawin natin, luwagan muna natin, then susuot natin yung wire na gagamitin natin. So, pagkasuot, yan, saka natin ito hihigpitan. So, ano nga tawag dito? Ito ay cable gland. So, may kanya-kanya sukat yan na ano, itong gamit ko ngayon, yung PG7. Yan. Tapos, lalagyan din natin na cable gland itong kabila. Para sa output side naman natin. Yung ating DC na. So, kaya dekulay na itong ating output. Para alam natin kung alin ang positive at saka negative. So, red pag positive at saka black pag negative. So, once na nasuot na natin ang wire, ihihinang na natin itong ating mga wires papunta doon sa ating transformer. So, medyo luagan muna pala natin ito para mahigit natin ang todo. So, yung AC naman natin, kahit ito ay magkabaliktad, since ito ay wala namang polarity ang ating AC. So, kung may project kayo na power supply, mas maganda nakahinang ang mga components nyo. Kasi kung ganyan lang, iipitin nyo lang na ganyan, kapag nagalaw-galaw yan, nadiklap yan, lalo na kung may load, pwedeng pagmulan ng sunog yun. So, yung mga loose contact natin, iwasan natin kapag tayo ay mayroong mga projects saka prototypes. So, kung ayaw dumikit, huwag natin pilitin. So, ang gawin natin, abutin muna natin itong wire na ito. Then, balatan natin ng bago. Then, suot ulit natin. Then, konting linis ang panghinang natin sa ating soldering paste. Then, hinang ulit tayo. So, hinang muna natin yung ating ito dun sa ating selector switch. So, ang gagamitin natin na ito, since ito yung sobra kong wire dito, then wala namang kaso kung may kulay ang gamitin natin.
So, sa mga nagtatanong bakit number 18 ang aking gamit ditong wire, gusto ko lang i-maximize yung amperahe ng transformer. Since mas makapal na wire, mas maganda sa mga power supply. Pero kung low power naman, mga 22 pataas, pwede na yun. So, once na makonekta natin sa ating selector switch, kukonekta natin sa ating bridge rectifier. So, ibuka lang natin ito. Then, okay na siya. So, ito yung ating common. So, ipasok natin sa isang positive na sa isang AC side ng ating rectifier. So, kung makikita nyo, yan. Tapos, itong galing 0 volts ng ating transformer dito naman sa kabila. Then, itong positive at saka negative po, connecta na natin sa ating capacitor. So, ang positive side ng capacitor ay itong mas mahabang paa. Then, yung negative, may sign naman na negative, yung mas maikling paa ng ating capacitor. So, wala tayong PCB ngayon. So, direkta tayong hina ngayon. Then, i-cable tie na lang natin para iwasan natin yung short. So, pero hindi ko nire-recommend na ganito ang gawin nyo. Pero, mas safe kasi kung naka-PCB tayo. Yan. Then, isama na natin ang hinang ng ating output dito. So, kunin natin ito mula sa ating casing. Yan. Yan. Connect na natin dito diretso. So, matibay na yun. Hindi na yung magkakalapatan basta-basta. So, kung gumamit siya. Once na nasa loob na yan, hindi na yung magkakalapatan. So, tanggalin na lang natin ito.
So, okay. So, lagay natin ang ating selector switch. Then, lagay natin yung ating knob. Yan. Para mas madaling pihitin. Okay, may nagkakalapat ba? So, tingnan nyo muna kung may nagkakalapat. So, mukhang wala naman. So, ito yung ating output, red at saka black. So, ang gagawin natin, salip na mga alligator clip, ito muna ang connector natin. Quick splice connector. Available to sa ating shop. Ayan. So, kung magkoconnect ka, pipindutin nyo lang to, then insert yung wire. Then, automatic na siyang iipit. So, pakita natin. Yan. Yan, iipit nyo dun yung wire. Then, kapag nirelease nyo, naiipit na siya automatic. Yan o. Okay. Then, lastly, yung ating plug na lang. So, lagyan natin ng plug itong ating wire papuntang transformer. So, since buhay naman natin panghinang, ay hinangan na natin ito para magkaroon ng yusutan ng wire, ng screw. So, yan, pabilog. So, ganyan na ini ang ginagawa ko sa mga plug kapag mayroon akong panghinang na available. So, bakit nga ba ang aking third hand ay nawawala kapag kailangan ko? Third hand o yung helping hand. Ah, nakakabit pa din yung coin slot na ginawa natin nung last tutorial. So, siguraduhin may higpit kasi kung ito ay maluwag, pag sinaksak nyo, didiklap-diklap yan. So, pinagmumula ng sunog. Since ito ay transformer type na power supply, pag kinontinuity natin itong ating plug, tutunog dapat yan kasi nakakoil yung ano. Okay, so mataas ang resistance ng transformer na ito. Tingnan natin ang resistance.
So nasa 500 ohms. So kung shorted man ito yung wire ng ating plug, dapat ang resistance niya ay 0 o mga 5 ohms. Since dumaan siya sa transformer, yung transformer natin may resistance na 500 ohms. So hindi shorted. Tryan natin dito. Wala. So itong ano naman natin, output. So, walang shorted kasi nasa mega ohms yung ano eh, yung reading. Okay. So, try natin saksak. So, konti paalala lang na itong ating tutorial ngayon is the basic na power supply. So, itong power supply na ito is wala pa siyang safety features whatsoever katulad ng mga fuse. So, ito direct lang dun sa transformer natin. Meron tayong capacitor at meron tayong bridge rectifier. Then, ito na yung output niya. So, i-measure natin ang output niya mamaya pag naisaksak na natin. So, yung aking extension naman gagamitin, meron yung fuse. So, kung hindi kayo sigurado sa inyong power supply, gumamit kayo ng mga extension cord na may fuse. So, kunin natin. So, ito ang aking extension cord. Nagamit ko sa aking pagpo-prototype. So, siya ay parang spool na meron itong thermal fuse. Nagre-reset yung thermal fuse. Ang tawag sa kanya, resettable na thermal fuse. Pag na-short ito, mag-click yun. Pataas. Then, after a couple of seconds, pwede nyo na uling i-press. Okay na uli. So, try natin itong ating power supply na ginawa. Okay. So, itong power supply natin, wala itong indicator na nailaw whatsoever. So, lalagyan natin ng tutorial sa sunod. So, okay. 1, 2, 3. So, pinutin natin. Okay. Wala pa namang pumuputok. So, umuusok. So, okay pa siya. So, sukatin natin ang voltage gamit ang ating tester. So, iset natin sa voltage na DC. Yan. So, negative at saka positive. So, ito ang lumalabas ay 3 volts, 6 volts. Ito ang 3 volts niya. So, since no load tayo, unti-unti yung nababa. Pero kapag may load na tayo, bababa agad yan. Since masyado mataas ang ating nagamit na ang tawag doon, capacitor, pwede nyo gumamit ng 100 lang para yung charge sa capacitor ay medyo madaling mawala.
So, 12 volts. O, tagal mawala, no? So, lagay natin ang load para mas madaling mawala yung charge nung capacitor natin. So, try natin itong isang ating voltmeter na gawing load. So, ang wiring nito ay kung sa system magkasama itong dalawa, yellow at red, punta sa positive. At ang isa ay papuntang negative. So, patay. Then, ito ang level ng 3 volts niya, 3.4 volts. So, hindi siya sakto. Then, ito ang 6 volts. Then, ano na sunod? 9 volts dapat. Then, 12 volts. So, laki ng difference. So, nagbabari naman yun sa mga transformer. So, meron tayong mas mahal na transformer, meron tayong mas mura. So, okay. Nawala ang camera ko kanina sa di malamang dahilan. So, saksak na uli natin. So, sana may natutunan kayo sa simpleng video na ito, kung paano i-wire at pagkanahin ng isang simple na power supply. So, siguro sa mga susunod na video ay lalagyan natin ng safety features ang project na ito. Lalagyan natin ng fuse, mga indicator, light indicator, para mas safe gamitin ang power supply na ito. So, kung if you like the video, please like and subscribe to our channel for more tutorials and updates. At kung may gusto kayong gawin nating project, then feel free to comment on our videos. So, ito na muna ngayon. So, bye-bye!